Ito, sabihin mo, nagbangsit ka din. Ha? Ano yan, Kuya Andres? Sa Tagalog noon, ang bango-bango mo din. Amoy Baby Johnson ka pa. Pudot din ako. Bab, ang tilitis sa tan. Anya, mati latest at Andres. Nakaw, madi ka gayang pumasa ti tulis si barangay tayo abak. Anya, mati bagbagam dito. Kung pakilam ko kanyada. Piso ah, bigyan man may bagbagan. Ray, Andres, ni Mercedes mga dyan eh. Mercedes! Bakit, Kuya? Papa na Mercedes. Ano sabi mo, Kuya Baak? Ay, Wayne. Madi kagaya makawat ti Ilocano kaya. Ano ulit yun, Kuya Baak? Bab, ang baling mo na gayang nila ako. Ang sabi ko Mercedes, andyan ka pala. Ah, oo, Kuya. Adi, pinag-uusapan nyo. May sama nga maritis sa atin ba? Ano, Kuya? Ay, wala yung Mercedes. Sa amin na lang yun ibaat. Ganun ba, Kuya Andres? Oo, Mercedes. Nga pala mga Kuya, pwede nyo ba akong turuan mag-Ilocano? May nakita kasi akong dalawang pangit na nag-uusap. Di ko maintindihan kung ano yung sinasabi nila. Tapos, nung tinanong ko sila kung ano yung pinag-uusapan, ayaw nila sabihin. Ah, ganun ba, Mercedes? Ano ba ba? Sulwa tayo suna? Wayne, sige Andres. Naisip mo ba yung nasa panunod ko, Andres? Ano ba, di ba? Bagang mata. Suruan ta ti maling meaning ti Ilocano suna. Eh, wala yung baak. Tapos si baga na kinidim siya gini bagata ka dyan. Ano mga Kuya, tuturuan nyo ba ako? Sige Mercedes, tuturuan ka namin. Ano ba gusto mong matutunan? Ito, ano sa Ilocano ang pangalan mo? Ay, yung ba, Mercedes? Ang dali naman. Ang Ilocano ng anong pangalan mo? Ano, tinagan mo? Ah, inya tinagan mo. Andres Mercedes. Bagtit, inibalikas na lang, madi na nga damdamagin tinagan mo. Ayun, damdamagan na, tinagan ko. Yan. Eto Kuya, saan ka nakatira? Ti Ilocano na, adin no, ti Balayaw. Ah, adin no tibalayo. Ako Mercedes, taga Canarim, Purok 3, ado ti Marites, ado pa ti Baak. May saka mo. Agpakpaktis lang suna. Mutalong na talaga. Ayun gayam, nalipatak. Ano pang gusto mong matutunan Mercedes? Wait lang Kuya, mag-iisip pa ako. Ang magsusulat ang baak ay baga na kinidim siya. Nyamit Andres, ti isuro ta. Di bagata ko nagragot ka timsay. Tapos si bagata nga mining na ko nagkuha ka timsay. Ayun, sige, isuro ta. Tapos, ibagata kanya na nga, ibaga na kinidimsay, makapauma ka nga kadwa dimsay, tapos timining ng Tagalog, hindi ka nakakasawang kasama dimsay. Sige baak. Iso nga mati ka kay kayatin dimsi. Kaya gustong gusto kita galahin kasama eh. Sa ta iba nga madisikati kayat ko, dumting to ti aldaw mabalinay. Meaning na, ikaw ang gusto ko pagdating ng tamang panahon. Ana, mayat aji Andres? Mayat baak. Kuya, may naisip na ako. Ano sa Ilocano ang ikaw ang gusto ko pagdating ng tamang panahon? Sakto baak. Sinunod nun. Ti kayat nasawin ti Ilocano ajay, madinto si kati kayat ko, mudumting to ti aldaw nga mabalinay. Perfect! Sheesh! Siyempre syakpay. Ang haba naman Kuya. Wait, itatype ko sa cellphone ko. Ano ulit yun Kuya Baak? O sige, itype mo, madisi ka. Ti kayat ko, no dumting to ti aldaw nga mabalinay. Okay na Kuya, na-type ko na. Ano pang gusto mong matutunan?
Ano sa Ilocano ang ilang taon ka na? Manaw, titawon mo. Mano titawon mon? Tama, Mercedes. Nice. Ang tali mo pala matuto. Good job. Excellent. You're a great singer. Great singer. Kaya nga, easy to get ka pala. Anong easy to gets, Kuya Baak? Fast learner yon. Ah, fast learner ba yon? O sige, may ituturo pa kami sa'yo. Ano yun, Kuya? Ito, para mas lalo kang magustuhan ni Dimsey. Ah, sige Kuya, gusto ko yan. Ito ang sabihin mo kay Dimsey pag nagkita kayo. Nagragot ka, Dimsey. Anong ibig sabihin nun sa Tagalog, Kuya? Ang ibig sabihin nun, ang gandang lalaki mo, Dimsey. Ah, ganun ba, Kuya? Sandali, isipin ko kung pwedeng sabihin yun sa kanya. Ah, sige, gwapo naman si Dems. Ito pa, Mercedes. Para lalo kanya magustuhan. Makapauma ka, Dempsey Balls. Ano naman sa Tagalog yun, Kuya Andres? Hindi ka nakakasawang kasama, Dempsey. Ay, sakto yun kay Dems ah. Hindi talaga siya nakakasawang kasama. Oo. Kaya pag nakita mo siya, sabihin mo yun. Sige, Kuya. Ano pang gusto mong matutunan, Mercedes? Nakakarami ka na. Kayo mga Kuya, baka maituturo pa kayo. Wala na, Mercedes. Wala na kaming maisip. Meron pa akong naisip, Mercedes. Ito, sabihin mo, nagbangsit ka, Dem. Ha? Ano yun, Kuya Andres? Sa Tagalog noon, ang bango-bango mo, Dem. Amoy Baby Johnson ka pa. Sige, Kuya, bagay nga yun sabihin sa kanya. Naamoy ko nga siya nun, amoy baby nga siya. Bagay ka. O siya, sige Kuya, aalis na ako. Baka makasalubong ko si Dems dyan sa daan. O sige, Mercedes. Maingat ikaw ah. Ingat ka, ha. Huwag mong kakalimutan yung mga tinuro namin sa'yo. O sige mga Kuya, salamat sa mga tinuro nyo ah. Sige, ingat. Daman na yakar aligos-gusnan. Kuray ka man baak. Damalagip ka. Ano man natin, Andres? Tila malaglagip mo. Di ba bago nagpasarsuro ni Mercedes ko, dating bagana? Gawin na, Andres. Alangan nga madi makasausunan kay damit may bagbagana. Sa bang mo talaga, pilusupo ka. Di ba tanay bagana bago so nagpasuraw? Naguray ka man ta. I-rewind ko man natin utak ko. Napanunot ko na, Andres. Nice. Ukis si Sabana ng Mercedes ang. Sumanpay. Sino nga taji bagbagana nga dalawang pangit na nag-uusap. Tapos sinaludsod na no nati pagtutungtungan da. Tapos madinay baga kanyata. Di ba, duwa taji agtungtungtong. Tapos madita yung baga, no anaji pagtungtungtungan ta. Di kaya nasa undo ata ajay. Apay madita nagit sa aji agad, Andres. Supay baak, apay nag-slow mo tamot time. Ano nga slow mo, Andres? Di ba, so slow ajay? Ampay, sopas baak. Ano nga sopas, Andres? Apay, mabising ka manayin. Sopas, kabaliktaran ti so slow. Mukha ka talaga. Makat katawa, Andres. Mabili ata joke mo ah. Yung baak, nagragot ka ng mga ni Mercedes. Madimit siguro, Andres. Joke-joke na lang siguro ajay. Di bali baak, nakabalis sa mood time. Alam nyo na po, namatigrig-rigat. Guri ka man, Andres. Ampay baak. Asla makonkonsensya ka, Andres. Ampay mo, kasi ka nakapanunot ajay. Aji nga rod, Andres. Di ba, yung bagata kinidim si Aji marikrik na anak ni Mercedes? Tapos tata, pagsangitin ta. Iwan niya. Sige, sa bala baak, don't you worry ka. Sige nga rod, Andres. Yung baga mata ah. Lang rusurutin ni Mercedes. Sige nga tuntan. I love Mercedes. Yahoo! Ay, mali-mali. Mati na pintas. Dem, Oh, Mercedes. Ba't naparito ka? pupunta sana ako sa bahay nyo. Sakto, andito ka naman. May sasabihin sana ako sa'yo. O sige, halika. Maupo ka muna. Nice. Ano pala yung sasabihin mo, Mercedes? Alam mo, Dem, nagragot ka. Nagragot ka. Nagragot ka.
Nakita mo yung reaksyon ni Dim si Baak. Ay, maday. Madik makikita, nakakadimak. Natural, makikita ka at makikita mo. Makapauma ka kadwa, Dems. Bakit naman, Mercedes? Nakita mo yung tsurahin ni Dim si Baak. Sa pinagsakloban ti langit kadaga. Si kami, tindamay mo po iti langit. Daga lang ah. Nagbangsit ka pa, Dems. Kita man, Andres. Easy to gets talaga ni Mercedes. Nakabisado na sigsigod aji insurot ang Ilocano. Nice. Yung easy to get sa man ti bagbaga mo. Pas na ako na ni Mercedes. Nalipatan man ang kibagbaga na tayo lahat. Ay, gayam, Pastor Lerner. Sino ka nagayam tatay na? Kita mo ni Dim si Baak. Kakaasi jiro pa na ni. Ngayon lang itong ti mapampanuno mo kahit. Kung naman si katibahala, Andres. Alam mo, Dems, may sasabihin pa ako. Ano na naman yon, Mercedes? Madisika ti kayat ko na dumting ti aldaw nga mabalinen. Sige, Dems, alis na ako. Yun lang naman yung gusto kong sabihin sa'yo. Kung di ka pa ready, nakausapin ako dahil sa mga sinabi ko sa'yo, okay lang. Alam ko naman eh. Aalis na ako, Dems. Sige, Dems, dyan ka na. Grabe, napatulala si Dems sa sinabi ko. Siguro sobrang kinilig yun kagaya ko. Hindi man lang nakapagsalita eh, ni hindi man lang nagpaalam nung umalis na ako. Bye, Dems! Wala ka Baak. Sangsang ni Dim si. Apay kami naggarugutak. Apay kami nagbangsitak. Nakasimit ni Dim si Andres. At mangmangit man eh. Baak. Si Kagamin, pinasangin mo man nun. Apa siya na, Andres? Duwada. Gusto sa mama, ang dami nagmalana. Gusto ba magsarding ka man? At tanunot-tanong ka sa nutang nga sulbarin. Lalo nung mamuman ni Mercedes nga mali ading bagata. Makamunto mo tsuna na. Aguray man. Huh? Kasunugayam na kasurusuro Ilocano ni Mercedes. Ikaw, nasbakal, nakapanunod yung talunan. Kita papapasok dito. Ikaw. Aray ko! Ito na Ilocano timbaga na. Sino ka ta nagsurusuro kanya na?